Hello guys, ang gagawin natin ngayon ay 2014 Ford Flex na kung saan guys ang problema ay hard starting. Sa ibang salita guys ay umandar. Mahirap paandarin, minsan umandar, minsan hindi guys, or intermittent yung kanyang problema. So ngayon guys, chinek natin sa computer ay may lumalabas na code na fuel pump control circuit malfunction. So ang napansin ko dito guys ay dinala na sa ibang talyer, hindi nakuha yung problema. At wala naman akong concern sa mga wiring nito guys dahil okay naman yung sasakyan at hindi naman bangga, kaya ay ipapakita ko sa inyo yung aking natuklasan dito sa Ford Flex 2014 na kung saan ay ito ang karamihan ng mga sasakyan na katulad nitong Ford Flex 2014 at saka yung mga Ford Taurus ay ang laging nasisira control module, bigla na lang nasisira. Hindi ko alam kung anong nasa loob nito dahil ito ay selyado, hindi nabubuksan. So ngayon guys ay papakita ko sa inyo kung paano ko papalitan. So guys, cluster, ayan, ayan guys, umandar siya pero namamatay. Ayan. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung saan matatagpuan yung kanyang pinaka fuel pump control module at paano palitan. So napakabilis lang guys. Dito makita yung kanyang fuel pump control module. Yan guys, una natin tanggalin ay ito, tatanggalin lang natin to guys, itong cover. Ayan, so yan yung makita nyo guys, yung kanyang fuel pump control module. So ito yung dahilan kung bakit ayaw mag-start, mahirap mag-start. Karamihan sa mga kotse guys, katulad ng Ford Taurus ay ganito ang problema. So tapos tanggalin natin dahan-dahan. Yan, isa pa. Tapos kakabit natin to guys. Ayan, kakabit na siya. Natanggal yung kanyang
kanyang 7mm na bolt. Okay. Ayan. Tama yun. So, okay na guys. So, ayan guys. Itong laman. Ano sa loob. So, ayan, naka-on ignition. Ayan guys, sumandar siya. Pagkatapos natin napalitan ng fuel pump control module. So guys, kung magkakaroon man kayo ng ganitong problema ay alam ko na ang mga fuse nito ay hindi agad nasisira, hindi na pumuputok dahil karamihang na-encounter ko sa mga ganitong sasakyan ay laging nasisira yung kanyang fuel pump control module. So ayan guys yung kabuuan ng flex. Ayan. Ayan. Complex. Yeah.